Magandang araw mga kalabs. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng lumpiang gulay. Sa ating lumpiang gulay, ang ating mga kailangan ay meron tayo ditong repolyo or cabbage. Iniwa natin ng maliliit. Meron tayong toge. Meron tayong carrots at saka sweet potato or yung kamote. Iniwa din natin siya ng julienned. At kailangan din natin dito ng paminta, durog na paminta. Yung ating garlic, sinap din natin siya ng maliliit. Meron din tayo ditong sibuyas. Sinap din natin siya ng pino. At meron tayo dito dried shrimp or hipon na maliliit na pinatuyo. Sa ating pampalasa, kailangan din natin ng toyo. At syempre, kailangan natin ng patis or fish sauce. At kailangan din natin ng cooking oil for frying at saka panggisa natin. At syempre, kailangan din natin dito ng lumpia wrapper at saka yung ating shrimp broth cubes. So, umpisahan na po natin mga kalabs ang ating paggawa.
na natin siya. So, atin na siya ngayong babalutin. Sa pagbabalot ng ating lumpiang toge o lumpiang gulay, kailanganin natin ng isang lapad na pinggan. At syempre, itong ating lumpia wrapper. So, umpisahan na po natin ang pagbalot ng ating lumpiang toge. So, sa pagbalot natin ng ating lumpiang toge, gamit tayo ng pinggan. Sa malapad na pinggan, ilatag natin yung ating wrapper. Maglagay tayo ng tamang sukat ng gulay sa ating wrapper. Atin siyang balutin. At i-continue lang natin siya sa pagbalot hanggang sa maubos natin yung ating ginisang toge o ginisang gulay. So, atin na siyang pipintuhin.